Hi guys, magluto tayo na ang pagduan tamo. Kapag na nanong kayo tasty boy, baka naman magprito tamo manok. Inarinig ko yan. Inarinig ko na natin yan. Bawang, paminta, kung asin. Nilipo tayong prito tamo. Coat tayo kami. Ako pag nagprito ko manok, ako na kakaiting ebon. Kasi ayaw magdidikiting breading. Matikit. Hindi na po yung po itong prito ng kawakan. So, yung gagawan ko, gagawin tayo. Kapawang na. Lasa na kanini. Tsaka niya ako kanini. Na kailangan ibon. Tapos, Lari tayong kinote din eh. Rest tayo mga 5 minutes para medyo dikit na manuot kayong laman tayo ng breading. Kaya balat daw. At ang lagay may kita ba. Kaya din kawan. Paborito na yung Junakis. So, ito yung sister ko, anong bagal na yung gulit. Magluto kaming kay chop suey. Siyempre gulit, tapos kapayos na paborito manok. So yan, yarita no? Pwede na. So yan guys, magluto tamong gulay at chop suey. Isang tane. So yan guys, mga tane pa magluto yung kakatamong ulam for today, chop suey. Siyempre, habang magkaita mo, kalito na lang din kakatamong kining sumangin. Napalinin kakatamong rice. Muna tayong bawang, isa tayo pa. Kaya mag-golden brown. Ang ganda ko ang rice. Lagyan tayo ng kakatamong sibuyas. Isa-isa tayo mo. Lagyan tayo na kakatamong gulay. Alam yung gulay ng kakatamong rice. Yung kakatamong chop suey. Ito lagyan tayo ng tayo ng pampalatan. Isa-isa tayo. Yung gulay pampalatan. Isa-isa. Tayo kang medyo lambot ko. Tayo. Siyempre, pwede na tayong pampalasa. North Sea. Pwede naman yung soy. Ngayon, sa paminta. Tapos, yung tayong oyster sauce. Dapat alon naman ako. Parang iniluto. Mas-sweet tayo. Ngayon, yung may katamong gulay. Okay, baka nakapun tayo. Kaya mo tayo. Ang gulay tayo. Tapos, yung tayong patiklanan tayo kasi gulay sa bawang. Lambutan tayo. Yung saros. Lagyan tayo ng bell pepper ang pangkala. Sa kulihan mo naman yung naluting gulay na yun. Ang po yung sagal para sa siyempre, aglanag ng tanangan, pati broccoli. Cauliflower niya po. Ako broccoli. Sorry naman guys. Saka tayo
Pag. Tayo. Panalambot. So, kaya kabila naman, mulog taning kaya katamong malok. Kaya katamong. Mapali na rin kaya katamong taba. Yan. Parang talagang mag-golden brown din. So, ayan. Sinipan tayo yung kaya katamong gulay. Pwede na. Matamang dahil naman nila kang gulay. Medyo mas siya pa. Tapang tayo. Ay, tapang another 5 minutes. So, hindi ka lang kaya katang manok bang madulo. Ang pagkakang, diba? So, silipan tayo kasi ba yung kakatang kung pwede na eh, malambot na eh. Yan, no? Oyster ng gulay ng soy. So, abitan ini, yung nagagulay kami. Tapos, pantayan. Pantayan ng mga gulay. Katamang gulay. So, yun guys, so yun tayo katamang gulay. Pwede na. Pwede na tayo. Siyempre, meron tayo katamang gulay. Wow. So, kapan tayo pa? Wala kami sa lasan. Tabong niya. Kapan tayo kasi. Guys, ito na kakaluto ng gulay ng medyo crunchy yung pakot ng kanan niya. Ano? Pwede na yan. Oh, luto na. Ito na tuloy kumanok na yan. So guys, gawin na rin yung matangkay. Hindi pa kasi, talagang may 9 ka lang tayo. Ayan. Paano mo yan? Sugi tayo wala. Mamiti ko pa. Kami niya pala mamiti din. Halis na kami. Itong itang ko. Tumulas pa lang. Hindi gulay na tayo. Ay, pala ako na paano eh. Mga try. Pala ako na pa.
mantahan. Meron na kaya ba lagi ka laki?